Our mind must be transformed. Amen? Transform mind. And of course, about the kingdom paradigm, yung pag-iisip natin, laging nakatutok sa Panginoon, na ang ating Panginoon ay buhay. Amen. Amen! Hindi patay ang ating sinasamba. Buhay na buhay ang Diyos. Amen. Kaya walang hindi niya nakita. Nakita niya yung pangailangan. Narinig niya yung dalangin. Alam niya ang buhay mo ngayon. Amen! Alam niya lahat. Ang gusto ng ni Lord ay tayo ay determinadong magpatuloy. Kahit anong hamon ng buhay, tayo ay magpatuloy, maglingkod, maging tapat hanggang wakas ng ating buhay. Amen. Praise the Lord. And then the big one is the word holiness. Kabanalan. Kabanalan. Say with me, kabanalan. Holiness in God's word. Holiness does not mean na isipin mo yung mga taong parang hindi makabasag ng pinggan. Hindi lang ganun. Ang taong may kabanalan ay yung taong patuloy na naglilingkod sa Panginoon. Amen. May mga taong nagsuot ng magandang damit, whole dress pa, parang sabihin natin, parang talagang reverend na reverend. Pero hindi mo alam kung anong laman ng kanyang puso. Ang dami palang mga grudges doon. Ang dami palang mga dumi doon. Are you with me? Amen. Ang tunay na kabanalan ng tao ay yung puso mo na ibigay mo na sa Panginoon. Amen. Kaya si David, tinawag siya a man after God's own heart. Ikaw pwede kang magiging a man after God's own heart. Kasi ang tunay na image ng tao, hindi itong image na nakita mo sa salamin, yung puso mo. Amen.